Miss Love. Hindi ko in-expect na mangyayari to. Lalo na't pamangkin ni Mrs. ang involved. Pero minsan, may mga gabing hindi mo alam kung tukso ba yun o pangunawa lang talaga. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Marco. Maayos naman ang buhay at pagsama namin ng asawa ko. Trabaho-bahay. Pero nang ma-assign si Mrs. sa Cavite for 2 months, ako ang naiwan dito sa bahay. Kasama si Lia. Ang pamangkin niyang nagre-review para sa board exam. Tahimik lamang na babae si Liam. Matalino ito, pero parang laging may iniisip. Minsan feeling ko, napakalaki ng problema niya. Siguro kasi inaasahan nga ng buong pamilya niya na makakapasa siya sa board exam dahil graduate siya ng magna cum laude. Isang gabi, pasado 11:00, nagluluto ako noon ng noodles. Alam niyo na, lalaki, yun lang ang madalas alam lutuin. Habang nasa kusina ako, may mahinang hikbi akong narinig mula sa kwarto niya. Nung una, Miss Love, hindi ko pa pinapansin. Baka kasi nanonood lang siya ng K-drama. Pero nung tumagal, naisipan ko nang tingnan. Hindi ko alam kung bakit pero parang may kumalabit sa akin. Kumatok ako. Lia? Okay ka lang? Tahimik. Tapos maririnig mo yung mabilis niyang pagpunas ng luha. Yung pilit na pagkontrol ng boses. Tito Marco, okay lang po ako. Buksan mo muna sandali. Sabi ko. Ilang segundo niyang tinimbang siguro yung sarili. Then maya-maya, bumukas yung pinto. Namumula yung mga mata niya. Pawisan ng palad. Halatang kabado. Naka-oversize na t-shirt siya noon. Naka-short ng maiksi. Kita ang mapuputi at makikinis niyang hita. Kita mo rin sa kanyang muka, yung parabang pagod na. Pasensya na po, ang ingay ko siguro. Nahihiya niyang bulong. Hindi ka naman maingay. Sagot ko. Tumingin siya sa may sahig. May problema ba? Tanong ko. Bumagsak po ulit ako sa exam. Pangalawa na to eh. Hindi ko na nga alam kung kaya ko pa. Wala na akong mukhang maipakita sa pamilya ko. Kay mama, kay papa. Nahihiya ako sa kanila, Tito Marco. Doon nagsimula ang lahat. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko, pero hinawakan ko yung balikat niya. Marahan lang naman, yung sakto lang para maramdaman niyang may kasama siya. Tingnan mo ako. Dahan-dahan niyang tinaas yung mukha niya. Hindi ka susuko. Alam mo kung bakit. Kasi may naniniwala sa'yo. Sino? Si tita. Tanong niya. Hindi lang si tita mo. Ako rin naman. Nagulat pa siya. Kita sa mga mata niya yung pag-iba ng tingin. Parang doon unang nag-shift ang hangin sa pagitan namin. Tito Marco, she said softly. Pwede po bang dito muna ako sa may sala? Ayoko muna sa kwarto ko. Na-stress talaga ako eh. O sige, samahan na rin muna kita. Nagluluto ako ng noodles, gusto mo ba? Umiti siya ng bahagya. Tumango siya. Salamat po. At doon nagsimula ang unti-unting paglalapit naming dalawa. Habang kumakain kami sa sala, napansin ko ang panay na tingin niya sa may braso ko. May problema ba? May sasabihin ka ba? Tanong ko. Nag-aalangan pa siya tapos bigla eh. Mas bagay po pala sa inyo yung nakasanto lang. Mas mukha kayong, alam niyo na. Ano? Mukhang ano? Mukhang approachable. Approachable? O baka naman mas gwapo.
Mas machong tingnan. Pangaasar ko. Namula siya. Naku tito, wag ganyan ah. Totoo naman na sasabihin mo sana yon, hindi ba? Hindi siya sumagot pero ngumiti siya. Yung ngiting alam mong may tinatago. Totoo naman. Yun naman talaga, sabi niya. Pagkatapos kumain, nagbukas siya ng topic na hindi ko in-expect. Tito Marco, salamat po ah. Kasi dahil sa inyo nawala yung stress ko. Siya nga pala. Bulong niya. Pag wala si tita, ang tahimik ng bahay no? Buti na lang nandito kayo. Lia, andito lang ako. Ngumiti siya ng maliit. Pero baka pagsawaan mo ko. Araw-araw akong nakakasama mo ngayon. Hindi kita pagsasawaan. Sabi niya. Tumingin siya ulit sa akin. Diretso. Matagal. Para bang may sinusukat. Tito, baka maniwala ako dyan ah. Sigurado kayo, hindi kayo magsasawa? Saglit akong natigilan. Kung ibang babae yon, tatawanan ko lang. Pero kay Lia, iba yung dating. May lambing. At doon nagsimula ang problema. Nung papasok na siya ulit sa kwarto, tumigil siya. Tito Marco, salamat. Kasi ikaw yung unang nag-comfort sa akin ngayon na kailangan ko. Umiling ako. Anytime, Lia. Walang problema. Tapos bigla siyang lumapit. Isang hakbang. Hindi siya yumakap. Hindi niya ako hinawakan. Pero sapat para maramdaman ko yung init ng hininga niya. Salamat talaga. Mahina niyang sabi. At bago siya pumasok, ngumiti siya. Yung ngiting hindi ko makakalimutan. Hindi yung ngiting malandi. Pero hindi rin inosente. At doon ko naramdaman yung kakaibang kilabot sa dibdib ko. Hindi ito dapat, pero bakit parang may nagsisimula. Pagkagising ko kinabukasan, hindi ko alam kung bakit unang pumasok sa isip ko ay yung tingin ni Lia kagabi. Tsaka yung sinabi niya nga, sige ka, baka maniwala ako. Hindi ko alam kung biro ba yun o sinadyang patama. Pero mula nung gabing yun, parang nag-iba ang ihip ng hangin sa bahay. Paglabas ko sa sala, nandun siya. Nakamaiksing short, sando na sobrang hapit sa kanya. Bigla akong nakaramdam ng kakaiba. Nakaupo siya sa carpet. Hawak ang laptop at ang buhok niya ay nakalugay. Sa bawat pagkakayuko niya, hindi ko maiwasang mapasulyap sa bagay na hindi dapat. Mukha siyang hindi nag-ayos, pero bakit parang ang ayos niya? Good morning, Tito Marco. Bati niya. May lambing na hindi ko nakikita dati. Ang aga mo, sabi ko. Hindi ako nakatulog. Naisip kita. Lumapit siya ng dahan-dahan. Parang natural lang. Ramdam ko yung tensyon. Nakala ko lang ako lang ang nakakaramdam. Naisip ko yung sinabi mo. Hindi kita pagsasawaan. Tapos ngumiti siya. Nakatingin lang ako sa kanya. Totoo naman yun. Sure ka? Baka naman pag board exam season na ulit, tas ma-stress ako, maging iyakin. Tumingin siya sa mga mata ko. Baka naman magsawa ka kaka-comfort sa akin ha? Ano bang iniisip mo? Tanong ko para maiba. Ngumiti siya. Wala po. Curious lang ako kung gaano kahaba yung patience mo pagdating sa akin. Ako naman ang natahimik. Hindi ko alam kung sinusubukan niya ako o talagang ganito siya. Ngayon lang naman kasi siya nagsasalita sa akin ng ganun. Ngayon ko lamang naririnig ang mga bagay na to sa kanya. Bandang tanghali, nag-vibrate ang phone ko. Tito, kakain na po. Nagluto ako ng sinigang. Hindi ako sanay na siya ang nag-aasikaso. Nag-reply ako. Sige, papunta na.
Pagdating ko sa kusina, nakahanda na lahat. Tapos siya, nakaupo, kumakain ng mangga habang nakasandala. Masarap to Anya. Nanood pa ako sa YouTube para ma-perfecto. Kasi gusto kong ako unang gumawa ng first move ngayon. Tapos biglang tumawa siya. First move saan? Tanong ko, kahit alam kong delikado yung tanong. Sa pag-aasikaso sa'yo. Para naman hindi lang puro ikaw yung nagko-comfort sa akin. Di ko alam kung bakit tumibok yung dibdib ko ng ganun. Pagkatapos ng buong maghapon nun, Miss Love, lumapit siya sa sala habang nanonood ako ng TV. Tumabi siya. Hindi yung malayo. Tito, pwede ba akong humilig? Sa unan? Tanong ko agad. Hindi. Dito. Tinapik niya yung braso ko. Nagulat ako. Comfort ulit? Hindi. Nakakapagod lang and tumingin siya. Sanay na kasi ako sa'yo Hindi ko alam kung bakit pumayag ako. Hindi ko alam bakit hindi ako umiwas, Miss Love. Then humilig siya. Damang-dama ko yung init. Pati na rin yung amoy ng shampoo gamit niya. Yung simpleng amoy pero nakaka-relax. Tito? Kanina nung nagluto ako, alam mo ba, in-expect kong pupuruhin mo ko. Pinuri ko naman Hindi mo naman sinabi na nagustuhan mo ko yung luto ko. Tumingin siya pataas. Natawa ko. Gutom ka pa sa pansin, Leah? Kung galing sa'yo, oo. Doon ako natigilan. Leah, you're crossing the line. Hindi naman po ako mahalika. Humihilig lang. Anya sabay ngiti. Nagbiro ako para maibsan yung tensyon. Malapit na sa next level yung hilig mo. Depende kung pasok sa next level. Leah. Tumingin siya ng diretso. Hindi malandi pero may halong paglapit. Hindi ako umaasa. Pero kasi, nagiging safe place kita. Biglang lumambot yung tono niya. Halos bumalik ako sa realidad. Daan-daan siyang tumayo. Asan pala si tita ngayon? Travel nila mga 2 weeks pa. Tumango siya pero blanco ang tingin na para bang may iniisip. Matulog ka na. Late na, sabi ko. Okay, sige. Good night. Pero bago siya umalis, tumigil siya sa pinto. Tito Marco, bakit? Kung sakali lang, may araw ba na hinahanap mo rin ako? Hindi ako nakasagot agad. Tumawa siya. May hinalang na para bang nahihiya. Huwag niyo nang sagutin. Kita ko naman sa mukha niyo Tapos lumakad na siya papuntang kwarto niya. At bago siya pumasok, tumingin siya ulit. Pero mas matagal ngayon. Good night po. Sa paborito kong tao sa bahay na to. Tapos nagsara siya ng pinto. Kinabukasan pagkagising ko, hindi ko alam kung mas mali ba na hinahanap ko siya o mas mali na natutuwa ako na hinahanap niya rin ako. Hindi ko makalimutan yung gabing yun. Hindi dahil sa may nangyari, kundi dahil alam kong mali bago pa man magsimula. Pero kahit anong pilit kong umiwas, parang may hinihila kaming dalawa na hindi namin kayang pigilan. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng ulan. Malakas, yung tipong kumakalabog ang bubong at parang lumiliit ang mundo. Ako, nag-aayos lang ng mga gamit sa sala. Ako, naglalagay lang ng basahan. Dahil may tumutulong tubig sa gilid ng bintana. Tahimik ang buong bahay maliban sa lagaslas ng ulan at hampas ng hangin. Then narinig ko yung pinto ng kwarto ni Leah. Bumukas. Nilingon ko siya. Nakalugay ang buhok niya, naka-hoodie, at halatang kakagising lang. Pero nung tumama yung mga mata niya sa akin, may tensyon agad. Tito. Sobrang lakas ng ulan. Nakakatakot. Mahina niyang sabi.
Tumawa ko para mabawasan ang kaba. Kulog lang yan, sanay ka naman hindi ba? Hindi sa kulog ako natatakot. Lumapit siya. Kundi sa mga naiisip ko. Kasi tayo lang dalawa yung nandito. Napatingin ako ng diretsyo. Walang umiwas sa amin. Lia, ano bang ibig mong... Pwedeng dito muna ako sa sala. O kaya, kahit dyan na lang sa tabi mo. Huminga ako ng malalim. Sige. Umupo siya sa may sofa, pero hindi sa kabilang dulo. Sa tabi ko. Hindi ko alam kung anong mas masama. Yung lumalapit siya o yung hindi ko siya pinigilan. Tahimik kami habang pinapakinggan ang tunog ng ulan. Hanggang sa marinig ko siyang bumuntong hininga. Alam kong hindi kita dapat ginugulo sa mga ganitong oras pero... Pwede ba kitang tanungin ng isang bagay? Magtanong ka lang. Tumingin siya sa labas. Sa ulan, parang nag-iipon ng lakas. Kung hindi ba ako pamangkin ni tita? Bumaling siya sa akin. Mag-iingat ka pa rin ba sa pakikitungo sa akin? Napatigil ako. Napalunok. Hindi ko alam kung sasagot ba ako ng diretsyo o iiwas. Lia, hindi dapat natin pinag-uusapan yan. Ngumiti siya. Yung tipong may lungkot na ngiti. Ayun nga eh. Bakit kaya ganun? Bakit pag lumalapit ako lumalayo ka? Kasi kailangan. Hinawakan niya ang hoodie niya. Alam kong bawal. Pero araw-araw kitang nakikita. Hindi mo alam kung gaano kahirap pigilan yung sarili kong unti-unting nasasanay sa'yo. Hindi ako nakasagot. At doon siya tumingin. Hindi bilang pamangkin ng asawa ko, kundi bilang isang babaeng napagod, malungkot, at naghahanap ng sandalan. Bigla siyang napailing. Pasensya na, hindi ko dapat sinasabi tong mga to. Nakakahiya. Lia. Napatingin siya ng mabilis sa akin. Tumigil yung oras. Kailan mo pa ba nararamdaman yan? Tanong ko. Matagal na. Diretso ang tingin niya sa akin. Simula pa nung unang gabing narinig mo akong umiiyak. Kasi ikaw yung unang tao na hindi nagtanong kung bakit ako mahina. Ikaw yung unang nagsabi na kaya ko. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko noon pero lumapit pa ako ng kaunti sa kanya. Lia, hindi ako perpekto. Baka mali ang tingin mo sa akin. Hindi naman kita tinitingnan bilang perfect na lalaki dito. Pinigilan niya yung pag-iyak niya. At doon ako tuluyang natigilan. Kasi ako rin, kahit hindi ko man aminin, nasanay ako na hanapin siya tuwing umaga. Yung mga maikling tingin, yung mga biro, yung mga maliliit na lambing na hindi namin binibigyang pangalan. At doon nagsimula ang gabing yon. Lumakas ang kulog. Napapitlag siya. At bago ko pa mapigilan ang sarili ko, nilapit ko yung braso ko. Halika rito. Parang automatic siyang lumapit at napayakap. Dahan-dahan na humilig sa balikat ko, pero hindi na tulad nung dati. Tito Marco, bulong niya. Pwede bang dito lang muna ako sa'yo? Hindi ko alam kung tama ba. Dama ko yung paghinga niya. Yung dahan-dahan niyang paglapit. Yung pag-inat niya ng madaliri niya. Hanggang sa maramdaman ko ang kamay niya sa braso ko. Nagkatitigan kaming dalawa. Masyadong malapit. Kung aalis ako ngayon, mas safe. Kung aalis ka, putol niya. Kawawa naman ako. At bago ko papabawi ang tingin ko, inangat niya ang mukha niya. Pero mali itong nangyayari sa atin, Lia. Pwede bang kahit minsan lang, isipin natin na hindi ito mali? Kahit ngayong gabi lang, habang wala si tita. Hindi ko na alam kung anong tama o mali sa mga puntong yun. Ang alam ko lang,
Para kaming dalawang taong pagod na sa pagtanggi. Dahan-dahan siyang lumapit. Ako, hindi na umiwas. Pumikit siya ng bahagya at sa pagitan ng kulog, ulan at tibok ng puso ko, naramdaman ko ang noo niyang dumikit sa noo ko. Dama ko ang hininga niya sa labi ko. Wala akong ibang hinihingi. Kahit ngayong gabi lang. Huwag mo akong iwan, Tito Marco. Hindi na ako nakasagot at hindi ko na rin kinaya, Miss Love. Tara, bulong ko. Hindi kita pababayaan. Hindi na namin sinabi kung ano ang sumunod. Pero alam namin pareho, nung gabing yon, nagbukas na ang pintong hindi namin binuksan. Ang gabing nagdala sa amin sa isang linya na hindi na namin nabura. At sa kwarto naming mag-asawa. Naglapat ang labi naming dalawa ni Lia. Isang eksenang naging saksi ang 4 na sulok ng kwarto naming mag-asawa. Isang eksena na hindi ko makakalimutan. Hanggang ang halik na yon ay mas lumalim at nauwi sa isang bawal na gabi. Damang-dama ko ang bawat haplos niya. Ang bawat pagbanggit niya sa pangalan ko ay tila musika. Sinulit namin ang buong magdamag hanggang sa tuluyan kaming makontentong dalawa. Paglingon ko sa kanya, nakangiti siya kahit tulog na. Pagkatapos nung gabing yun, nag-iba na ang lahat. Hindi naman agad, hindi sa isang bagsak, pero ramdam ko mula sa tingin niya hanggang sa paglapit niya, may binago yung nangyari. At ang mas nakakatakot, ako rin. Kinabukasan, pagbangon ko, hindi ko alam kung haharap ba ako kay Lia o iiwas. Paglabas ko ng kwarto, nandun na siya sa kusina. Nakatalikod at nagluluto ng itlog. Ang buhok niya noon ay nakapusod. Simpleng-simple lang pero ibang-iba ang pakiramdam ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa gabing lumipas o dahil alam niyang lalabas ako. Paglingon niya, nagulat pa siya. Parang naghanap pa ng sasabihin. Pati na rin ako. Good morning. Mahina niyang bati. Good morning, Lia. Tapos natahimik kami sandali. Nagluto ako. Para sa'yo. Dagdag niya. Ganun ba? Salamat. Nung una, akala ko awkward. Pero hindi. Iba. Yung tahimik na parang may tinatago, pero hindi kayang itago. Iba yung tingin niya. Hindi yung tipong naghahanap na ng comfort. Iba na. May halong pag-asang hindi ko maitama. Kumain kami. Sabay pa kaming dalawa. Walang nagsasalita sa amin pero ramdam ko ang bawat kibot niya, ang bawat paghinga niya, at ang bawat pag-iwas ng tingin. Pero sa huli, siya ang unang nagsalita. Tito Marco. Hindi kita sinisisi sa nangyari Napahinto ako. Tumingin ako sa kanya. Hindi mo ako pinilit. Pagpapatuloy niya, hindi rin ako pinilit ng kahit na sino. Ako ang lumapit sa'yo. Ako ang humiling. Ako ang nagbigay ng sarili ko. Lia, teka lang, pakinggan mo ko. Tumigil siya sandali para bang nag-iipon ng lakas. Ayokong isipin mo na sinira mo ko. Hindi mo ko sinira, Tito Marco. Tumingin siya sa plato niya, tapos sa akin. Pero hindi rin kita pwedeng hawakan. Hindi kita pwedeng angkinin. Hindi ko alam kung nakahinga ba ako o mas lalo kong nabulunan sa mga sinasabi niya. Lia. Umiling siya ng marahan. Alam ko ang mali. Alam ko rin ang tama. Pero hindi ibig sabihin noon wala akong naramdaman. Lumambot ang boses niya. Hindi ko pinagsisisihan yung gabing yon, Tito Marco. Kahit bawal, kahit mali. Kasi kahit sandali, pakiramdam ko buo ako. Pakiramdam ko ang gaan ng buhay ko. Pakiramdam ko hindi ako na-pressure. Dito ako natamaan, Miss Love. Pero, dagdag niya, hindi ako pwedeng umasa.
Sa isang tao na hindi naman talaga para sa akin. Sa isang tao na pag-aari naman ng iba. Hindi na ako nakasagot. Hindi ko alam kung sasabihin ko bang mali siya o tama siya. Leah, gusto kong maging totoo. Huminga ako ng malalim. May naramdaman ako at totoo yun. Hindi ko pa natatapos ang sasabihin ko. Tumulo ang luha niya. Tahimik, walang ingay, pero ramdam ko ang sakit. Pero alam mong, hindi talaga ako pwedeng maging sayo. Pagpapatuloy ko, hindi dahil ayaw ko, kung hindi dahil imposible. Napahawak siya sa mesa. Pinipigilan ang pag-iyak. Oo, may naramdaman ako. Pero maling ipaglaban yon. Tumingin siya sa akin ng matagal. Wala nang lambing, wala nang biruan. Puro realidad. Pagkatapos tumayo siya. Tito Marco. Leah, pwede ba kitang yakapin kahit isang beses lang? Hindi bilang pamangkin ng asawa mo, kundi bilang yung babaeng nasaktan dahil sa lalaking naging safe place niya. Hindi ko alam kung kaya ko pero tumango ako. Lumapit siya ng mabagal na para bang natatakot na baka umurong ako. Pero nang malapit na siya, niyakap ko siya. Hindi yung yakap na may tukso. Hindi yung gabing puno ng tensyon. Yakap na yung tipong nagpapaalam na. At doon siya humagulgol sa dibdib ko. Sana ibang mundo tayo, no? Bulong niya. Sana nga. Sagot ko. At parang doon ko na-realize na hindi lahat ng nagmamahalan nagtatagpo sa tamang panahon. Pagkatapos ng ilang minuto, siya mismo ang bumitaw. Ako na ang lalayo. Bulong niya. Bago pa masira ang lahat sa buhay mo. Hindi mo naman kailangang umalis, Leah. Ngumiti siya. Yung smile na may luha sa gilid. Kailangan ko. Kasi kung hindi tayong dalawa matatapos. Baka maulit yun. Tapos tumalikod siya ng dahan-dahan, bumalik sa kwarto niya, at sinarado ang pinto. Mula noon, hindi na siya lumapit sa akin. Kinabukasan, pag-uwi ko galing trabaho, nakita ko siya sa sala. Nakapak na yung mga gamit niya. At, Tito Marco, ihahatid ako ng pinsan ko. Leah, no explanation, sabi niya. Baka mas mabaliw pa ako kapag narinig pa kita. Tinignan niya ako ng huling beses. Salamat sa lahat ah. Kahit sa isang gabi lang, ginawa mo kong mahalaga. Hindi ko alam kung paano sasagot. Mag-ingat ka. Yun na lang ang sinabi ko. Ngumiti siya. Kau din. Pagkaraan ng 2 araw, dumating si Mrs. Masaya, pagod, excited. Na hindi niya alam na may bagyong dumaan sa bahay habang wala siya. Han, kumusta si Leah? Nag-text sa akin na uwi daw muna siya. Hindi raw siya nakapasa. Kawawa naman ang batang yun. Maayos naman ba siya bago umalis? Tanong nito. Oo, pero napakatahimik. Ngumiti ako. Hindi ko kayang magsinungaling ng diretsyo, pero hindi ko rin kayang sabihin ang totoo sa kanya. Bakit parang ang lungkot yata ng mata mo? Tanong ni Mrs. Wala, napagod lang ako. Sa unang pagkakataon sa buhay ko, hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang sarili ko sa bahay na normal pa rin para sa kanya, pero hindi na para sa akin. Linggo ngayon, wala na si Leah dito. Minsan napapatingin ako sa may sofa, sa kusina, sa kwarto niya. Hindi dahil gusto ko siyang pabalikin. Kung hindi dahil doon ko na-realize na minsan, may mga taong darating para turuan ka nang hindi mo hinihinging leksyon. Si Leah ang nagpapaalala sa akin ng 2 bagay, Miss Love. Una, hindi lahat ng mali masama. Minsan, mali lang sa tamang panahon. Pangalawa,
Hindi lahat ng nagpapagaan ng loob mo, dapat pinipili mo. Hindi ko alam kung gaano katagal bago mawala ang bigat sa dibdib ko. Hindi ko rin alam kung paano ko haharapin ang misis ko nang hindi naaalala yung gabing pinili ko ang hindi ko dapat piliin. Pero sigurado ako sa isang bagay. Kung minsan ay naging safe place ako ni Leah, minsan din naging paalala siya na hindi lahat ng pagmamahal sinusundan. At doon natapos ang kwento naming dalawa. Isang tahimik na pagtatapos at walang sigawan. Isang gabing hindi ko makakalimutan at isang umagang kailangan ko nang kalimutan. Hanggang dito na lamang po ang ating story. Maraming salamat po sa pag-share ng inyong mga kwento. Dear Miss Love, magandang araw po sa lahat ng nakikinig sa channel na ito. Pati na rin po sa inyo, Miss Love. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang kwento ng aking buhay at ang kasalanang hindi ko kailanman inakalang magagawa ko. Isang pagkakamaling nagsimula sa simpleng ngiti at nauwi sa isang lihim na ako lang ang may pasan. Maaari niyo po akong itago sa pangalang Jonah. 29 na taong gulang. 2 taon ng kasal sa asawa kong si Raymart na isang seaman. Mabait si Raymart, masipag at responsable. Lahat ng dapat ipagmalaki ng isang asawa ay nasa kanya na. At yun ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi ko pa rin napapatawad ang sarili ko. Sa 2 taon naming pagsasama, hindi pa kami nabibiyayaan ng anak. Hindi rin naman naging issue yun sa aming dalawa. Napag-usapan kasi naming mag-ipon muna, ayusin ang aming kinabukasan. Hindi ako inuobliga ni Raymart na magtrabaho. At sa totoo nga, lahat ng luho ko ay binibigay niya. Kaya naman wala talaga akong dahilan para maghanap ng iba. Pero nangyari na. Hindi na maibabalik ang dati. Nakatira ako sa bahay ng biyenan kong babae. Kaming 2 lang ang magkasama. May edad na rin to. Nag-iisa lang kasing anak si Raymart, kaya natural na sa amin din siya umasa. Wala naman akong reklamo pagdating doon. Tinuturing ko na rin kasi siyang parang tunay kong ina. Si Raymart bilang asawa, halos lahat binibigay sa akin. Lalo na ang mga gusto ko. Hindi ko ikakaila. Maalaga siyang lalaki, mapagbigay at marunong umunawa. Kung tutuusin, sobrang swerte ko talaga sa kanya. Pero hindi naman sa nagmamayabang, maganda rin akong babae. Mahaba ang buhok ko, maputi ang balat, at alagang-alaga ko ang sarili ko, Miss Love. Madalas ko ring marinig ang mga salitang ang ganda mo sa ibang tao na normal na para sa akin. Pero alam nyo, totoo rin ang kasabihang kung ano ang kinaganda ng muka, siya namang kinapurol ng utak. Aminado ako doon. Hindi po ako matalino. Hindi ako marunong magdesisyon. Madalas, emosyon ang nauuna sa akin. Buti na nga lang talaga at may itsura ko. Kaya kahit papaano, kaya kong makipagsabayan sa mundo. Pero hindi pala sapat ang ganda kapag may kahinaan ng isip. Hunyo nang umalis muli ang asawa ko. Panibagong biyahe, panibagong mahaba-habang paghihintay. Nasa airport na kami noon. Hawak ko ang kamay niya. Walang iyakan, walang dramahan. Sanay naman na kami sa ganitong eksena. Mag-iingat ka ha? Sabi ko pa. Ngumiti lamang siya at hinalikan ng noo ko. Nung tawagin ang flight niya, doon ko naramdaman ang lungkot. Parang may dumapong eroplano sa dibdib ko. Isang landing ng lungkot na alam kong mananatili hanggang sa muli siyang bumalik. Pagka-uwi ko, kami na lang ulit ng biyenan ko ang nasa bahay. Madalas naman tong nasa kapitbahay
Nakikipagkwentuhan kay Madam Lotlot na kaedad niya. Byuda na rin katulad niya. Pero mas may kaya sa buhay. Dati itong nagtatrabaho sa abroad. Isang araw noon, niyaya niya akong sumama. Kaarawan kasi noon ni Madam Lotlot. Tanghali kami pumunta. Halos sila lang din ang naroon. Mga may edad ng kaibigan din ni Madam Lotlot. May kwentuhan, tawanan, at doon ko siya unang nakita. Isang lalaki na sa tansya ko'y nasa kaedadan ko lamang. Matangkad, moreno, matangos ang ilong at may maayos na tindig. Nakasando siya noon, fit at kitang-kita ang hubog ng braso habang nagbubuhat ng mga upuan. Siya pala ang bagong boy ni Madam Lotlot. Anak daw to ng dati nilang kasambahay. Babait at masipag, binata pa. Yun ang sabi ng biyenan ko habang nakaupo kaming dalawa. Ang pangalan niya ay Louie. Habang nagkakakwentuhan ang mga matatanda, hindi ko maiwasang hindi mapatingin sa kanya paminsan-minsan. Hindi ko alam kung bakit. Hindi naman ako ganoon dati. Pero kasi may kung anong humahatak sa atensyon ko. Nang mapansin niyang nakatingin ako, agad akong umiwas. Pero huli na, nagtagpo ang mga mata naming dalawa. Sa isang iglap, parang may kuryenteng dumaan sa katawan ko. Napalunok ako nang hindi sinasadya. Kinabahan talaga ako noon. At lalo akong kinabahan nung makita ko siyang ngumiti sa akin. Simpleng ngiti lang yun, pero sapat para uminit ang pisngi ko. Pagkalipas ng ilang minuto, nagkakwentuhan kaming dalawa. Kayo po pala si Ma'am Jonah, sabi niya sa magalang na tono. Narinig ko na ho kasing pangalan niyo kay Madam. Oo, ako nga si Jonah. Sagot ko naman na pilit kinakalma ang sarili. Ikaw si Louie, diba? Opo, ako nga ho. Sagot niya agad. Ako po yung nag-aasikaso dito ngayon. At doon ko napansin, madali siyang kausap. Natural, na para bang matagal na kaming magkakilala, kahit ilang minuto pa lang kaming nagkakausap. Nung pauwi na kami ng biyenan ko, nadaanan ko siya sa may gate. Ngumiti ulit siya at kumaway. At ang mga sandaling yon, hindi ko pa alam na ang simpleng ngiting yon ang magiging simula ng isang kwentong hindi ko na mababawi. At doon nagsimula ang lahat. Sa isang Hunyo, sa isang landing ng lungkot, at sa isang lalaking hindi ko dapat binigyang pansin. Hindi ko agad naintindihan kung bakit hindi na mawala sa isip ko si Luis matapos ang araw na iyon. Sinisisi ko ang lungkot. Sinisisi ko ang katahimikan ng bahay kapag gabi. Sinisisi ko ang pagiging mag-isa ko. Lahat sinisisi ko, maliban lamang sa sarili ko. Kinabukasan, maaga akong nagising. Nagluto ako ng almusal para sa amin ng biyenan ko. Habang kumakain siya, nabanggit niya na dadaan daw siya kina Madam Lotlot sa hapon. May pinapaayos daw kasi ito. Sumama ka na, Jonah. Para naman hindi ka nabuburo dito sa loob ng bahay. Sabi niya pa. Tumango na lamang ako noon. Siguro nga, kailangan ko lang din libangin ang sarili ko. Siguro nga kailangan ko ring makipagkwentuhan. Iyon ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko habang nagbibihis ako noon. Simple lamang ang suot ko. Isang t-shirt na pink at maong. Walang ayos, walang mga kolorete sa mukha. Habang papalapit kami sa bahay nila Madam Lotlot, ramdam kong bumibilis din ang tibok ng puso ko. Nandun si Louie. Nakita ko siya. Pawis na pawis at may hawak na pala. Nakaluhod sa lupa habang may inaayos. Pag-angat niya ng kanyang ulo, nagtagpo ulit ang mga mata namin. Hindi siya agad ngumiti. Parang nagulat din siya. Tapos, saka siya tumayo at ngumiti. Mas malapad kaysa kahapon. Ma'am Jonah,
Bati niya. Magalang pa rin. Kumusta po? Mabuti naman. Sagot ko at pilit kong pinapanatiling normal ang boses ko. Ikaw? Okay lang din po. Mainit lang. Sabi niya. Halata nga pawis na pawis ka. Tumawa ako. Wala namang dahilan, basta tumawa lang ako. Habang nagkukwentuhan ang mga matatanda sa loob, naiwan naman ako sa labas. Naupo ako sa may bangko sa ilalim ng punong mangga. Maya-maya, lumapit si Louie dala ang 2 basong malamig na tubig. Ma'am Jonah, tubig po muna kayo, sabi niya. Salamat Louie. Hindi mo naman ako kailangan tawaging ma'am Jonah na lang. Ngumiti siya. Sige Jonah. Hindi ko alam kung bakit iba ang tunog kapag siya ang nagsabi ng pangalan ko. Umupo rin siya sa dulo ng bangko. May pagitan sa amin, pero ramdam ko ang presensya niya. Tahimik lang muna kami ng ilang sandali hanggang sa siya na ang unang nagsalita. Si Sir Raymart po ba? Seaman no? Oo. Sagot ko agad. Matagal-tagal din bago umuwi. Mahaba-haba ho palang paghihintay ang ginagawa niyo, sabi niya. Tumango na lamang ako. Ayoko nang magsalita pa. Baka kasi may mabitawan akong hindi ko dapat sabihin. Siya nga pala, kung may kailangan po kayo, nandito lang ako. Kahit ano sabihin niyo lang. Napatingin ako sa kanya. Sa mga mata niya, walang halong biro, pero doon ako mas kinabahan. Salamat. Malaking tulong sa akin yun. Mula noon, naging madalas ang pagkikita namin. Hindi yun sinasadya. Kapag pumupunta ang biyanan ko kina Madam Lotlot, nandun agad si Louie. Kapag may kailangang ipabili, nagkikita kaming 2. Kapag may bubuhatin, minsan pinapakisuyuan ko siya. At sa bawat sandali, mas nagiging madali ang usapan naming 2. Minsan, habang nagwawalis ako sa tapat ng bahay, dumaan siya. Jonah, bati niya. Kumusta? Ayos lang, ikaw? Sagot ko. Eto, pagod. Pero nawala yung pagod ko nung makita kita. Sabi niya sabay tawa. Sus, nambola ka pa. Gusto mo ng kape? Tanong ko bago pa ako makapag-isip. Nagulat pa nga siya noon. Pwede ba? Oo naman. Sagot ko agad. Sandali lang ipagtitimpla kita. Pumasok siya sa may bakuran. Naupo sa upuan malapit sa pinto. Habang nagtitimpla ko noon ng kape, ramdam kong nakatingin siya. At sapat yon para uminit ang batok ko. Inabot ko ang tasa sa kanya. Salamat Jonah. Walang anuman. Sagot ko. Alam mo, bihira ng kagaya mo Napatingin ako sa kanya. Bakit naman? Mabait. Tapos maganda pa. Sabi niya. Natawa ko ng mahina. Kinilig at ramdam kong uminit ang pisngi ko. May asawa ka na Jonah. Paalala ko sa aking sarili. Nang gabing yun, nag-video call kami ni Raymart. Normal na usapan, kumustahan. Pero habang nakangiti ako sa screen, may parte sa akin na parang wala roon. Dahil ang isip ko'y lumilipad kay Louie. Lumipas pa ang mga araw at linggo. Minsang nagaya ulit ang biyanan kong sumama raw ako kina Madam Lotlot. Maglalaro kami ng mahjong. Gusto mong sumama? Sabi niya. Gumala-gala ka dun. Kesa naman nandito ka sa bahay, iha. Laging nasa kwarto. Halos hindi ka na yata nasisikatan ng araw. Tumango naman ako. Wala naman akong dahilan para tumanggi. At kung magiging tapat ako, may isang dahilan kung bakit madali akong pumayag. Yun ay ang makita si Louie. Kinahapunan nang magpunta kami sa bahay ni Madam Lotlot. Nandun na ang mga kalaro nila. Maingay ang sala, tawanan, amoy ng kape at tinapay. Iniwan ako ng biyanan ko sa may pinto. Jonah, sabi niya sabay turo sa hardin. Gumala-gala ka dito. Ang lawak-lawak ng hardin ni Lotlot.
Kesa naman nasa bahay ka lang. O siya, dito ka na muna ha? Maglalaro na muna kami. Lumabas ako noon. Mainit ang hapon pero presko ang hangin. Sa likod ng bahay ako napunta. Malawak pa rin ang hardin na naroon. May mga halaman pa rin at paso. Maliliit na puno. At doon ko siya nakita. Si Louie. Pawis na pawis kahit hapon na. Nakasandot, nakayuko, nagtatanim ng halaman. Nang tumingala siya, nagtagpo ang mga mata naming dalawa. Ilang segundo yon. 2, 3, 4. Ngumiti siya at ngumiti rin ako. Nandito ka pala, sabi niya. Oo, sinama ako ng binan ko eh. Sagot ko naman. Hapon na. Tumayo siya at pinunasan ng pawis sa batok. Hindi ka pa ba magpapahinga? Tanong ko ulit. Hindi pa. Tatapusin ko lang to. Konting-konti na lang eh. Sagot niya. Tumango naman ako at nagkunwari akong maglilibot sa hardin. Pero ramdam kong sumusunod ang tingin niya sa akin. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig ko ang yabag ng mga paa niya papunta sa may kusina. Maya-maya bumalik siya. May dala ng 2 baso ng kape. Kape gusto mo? Pampatens. Sabi niya sabay abot. Natawa na lamang ako. Ikaw talaga, puro biro. Hindi naman. Alam mo naman, kampante lang sa'yo. Ikaw lang naman ang nakakausap ko dito eh. At ikaw lang din ang nakakabiruan ko. Hindi ko agad siya sinagot. Kinuha ko ang baso. Ako rin naman. Sabi ko sa wakas. Madalas ikaw lang din ang nakakausap ko. Hindi siya ngumiti noon. Huminto siya na para bang may binabasa sa mukha ko. Dito na lang tayo. Sabi niya bigla sabay turo sa kusina. Sumunod naman ako. Sa loob ay mas tahimik. Malayo ang ingay sa mga naglalaro. Ipinatong niya ang baso sa counter. Sandali lang maghuhugas lang ako ng kamay. Sabi niya. Lumapit ako sa may bintana. Nakatanaw sa hardin. Huminga ako ng malalim. Sinusubukan kong ayusin ang tibok ng puso ko pero hindi sumusunod. Jonah. Tawag niya. Hindi naman ako lumingon. Napapansin mo ba? Kapag magkasama tayong dalawa, parang mas umiinit ang lugar. Mainit talaga. Sagot ko naman. Tumawa lang siya. Lumingon siya sa akin. Isang hakbang pa ay malapit na kaming dalawa. Tapos isa pang hakbang ulit. Hindi ako umatras, Miss Love. Kanina pa kita napapansin. Kanina pa rin ako nagpipigil. Hindi mo naman kailangang magpigil eh. Sagot ko ng diretso. Doon ay napahinto siya. Masyado na kaming magkalapit na dalawa. At ramdam ko na rin ang init ng katawan niya. Ang amoy niyang pawis, amoy lupa at amoy kape. Kung ayos lang sa'yo, pwede ba? Hindi ko siya hinawakan noon pero sapat na ang distansya para magkaroon ng tensyon. At nang marinig namin ang malakas na tawa mula sa sala, sabay kaming napalingon doon. Alam naming pareho na busy sila nung time na yon. Bumalik ang tingin niya sa akin. Mas mababa na rin ang boses niya kapag nagsasalita siya. Kung gusto mo, kung papayag ka, may oras tayo ngayon. Hindi na ako nagtanong pa, Miss Love, dahil mabilis ang mga sumunod na sandali. Hindi dahil nagmamadali kami. Sa kusina, sa pagitan ng counter at pinto sa likod, naglapat ang labi naming dalawa. Isang halik na nagpanginig sa tuhod ko. Para akong lalagnatin ng time na yon, Miss Love. At nang dumampi ang kamay niya sa bewang ko, doon na ako tuluyang bumigay. Nilagay ko ang kamay ko sa leeg niya at nagpatuloy ang halikan naming dalawa. Hanggang sa ang halik na yon ay lumalim at nauwi sa mas malalim pang pangyayari. Yes, Miss Love, may nangyari sa amin ni Louie. Halos mapasigaw ako pero pilit kong pinipigilan ang sarili ko.
Ayokong may makarinig kaya tikom ang bibig ko. Busy ang lahat at busy rin kami sa kusina. Isang kasalanan ang ginagawa ko sa anak ng aking biyanan na hindi ko na naiisip si Raymart. Dahil ang isip ko ay nakafocus sa nangyayari sa amin noon sa pagitan namin ni Louie. Nung matapos kami ay parehas kaming higala. Hanggang sa maya-maya ay may narinig kaming yabag na papalapit. Agad kaming naghiwalay. Tumalikod siya sa may lababo at ako naman ay inayos ang sarili sa salamin ng cabinet. Ilang segundo lang yun, pero sapat para bumalik ang katahimikan. Louie, sigaw mula sa sala. Mag-serve ka nga muna ng merienda. Ako na, sabi ko kay Louie. Kinuha ko ang tray at nagtimpla ko ng tsaa. Inayos ko muna ang sarili ko. Habang naglalakad ako papunta sa may sala, ramdam na ramdam ko noon ang panginginig ng kamay ko. Na sana'y walang makahalata. Sa mesa ng madyong, abala pa rin ang mga matatanda. Walang nakapansin, walang naghinala sa amin. Naupo ako sa gilid malapit sa biran ko. Ngumingiti kung kinakailangan. Ilang minuto pang nakalipas, lumabas si Louie mula sa kusina. Umuwi kami bago lumubog ang araw. Habang naglalakad kami, masayang-masaya ang biyanan ko noon. Panalo raw siya. Sa susunod daw sumama ako para swertihin siya ulit. Ako naman noon, ngumingiti lang sa kanya. Pero ang isip ko nakatuon sa kasalanang nagawa ko. Dahil kung siya'y sinuwerte sa madyong, ako ay nagkaroon naman ng kasalanan. Pagdating sa bahay, diretso na ako sa silid ko. Sinara ko ang pinto at nilak. Naupo ako sa gilid ng kama ko. At doon ko lang hinayaang tumulo ang luha ko. Maya-maya tumunog ang cellphone ko. Si Louie. Ayos ka lang ba? Tiningnan ko ang screen. Hindi ako agad sumagot. Oo, ayos lang. Balik ka bukas kung gusto mo. Hindi ko na tinanong kung bakit. Alam ko na agad. Humiga ako. Nakatitig sa kisame. Ang isip ko bumabalik sa lahat. Sa hardin, sa kusina, kung saan kami nagtampisaw ni Louie. At sa gitna ng lahat ng iyon, ang pakiramdam ko'y para bang may sinindahang mitya na hindi ko na alam kung paano papatayin. Alam kong hindi iyon ang una. At malinaw na malinaw sa akin na hindi rin iyon ang huli. Sa paglipas ng mga araw, naging maingat kami ni Louie. Hindi kami nag-uusap sa harap ng ibang tao para hindi halata. Hindi kami naglalandian. Kapag nagkakasalubong kami sa hardin o sa tapat ng bahay, tumatango lang kami sa isa't isa. Isang maikling ngiti. Parang magkaibigan lang. Pero sa pagitan ng mga sandaling yon, kapag kaming dalawa na lamang, ay lihim na nagtatagpo ang labi naming dalawa. Isang gabi, habang tahimik na ang bahay at tulog na ang biyanan ko, may nag-chat sa akin. Si Louie. Nandyan ka ba? Tinitigan ko ang screen bago ako sumagot. Oo. Wala nang kasunod na tanong. Ilang segundo lang nag-chat sa ulit. Sa likod tayo. Wala nang paliwanag at wala nang dahilan. Tumayo ako, kinuha ang manipis na balabal at dahan-dahang binuksan ang pinto sa likod ng bahay. Tahimik ang paligid noon. Ang ilaw sa kusina ni na Madam Lotlot ay patay na. Pero sa likod, may munting ilaw sa hardin. Sapat lang para makita ang daan. Nandun siya, nakatayo sa lilim ng puno. Sandali lang. Sabi ko na halos bubulong. Baka kasi may makakita. Tumango naman siya. Umupo kami sa may bangko. May pagitan. Pero ang pagitan na yon ay para bang manipis na papel lang. Hindi na kita kinausap kahapon. Ayoko kasing may makahalata. Ako rin naman mas mabuti ang ginawa mo. Tahimik kaming dalawa. Hanggang sa huminga siya ng malalim.
Hindi kita pinipilit. Pero ayokong magkunwari na hindi kita gusto. Sabi pa niya. Hindi ko siya tinitingnan. Pero nagsalita ako. Ako rin naman, Louie. At muli, sa likod bahay ay naglapat ang labi namin. At muling naganap ang isang pagtataksil na paulit-ulit ko nang ginagawa sa asawa ko. Mula noon, naging ganoon ang mga gabi. Palihim kaming nagtatagpo. Tuwing gabi kapag tulog na ang biyanan ko, minsan ay pumupuslit kaming dalawa sa kwarto naming mag-asawa. Minsan naman sa likod nila Madam Lotlot kami magtatagpo. Pero habang tumatagal, mas humihigpit ang tali. Isang umaga, nag-video call si Raymart. Nakangiti ito sa screen. Miss na kita, love. Sabi niya. Ako din. Sagot ko. Kumusta ka pala? Ayos ka lang ba? Oo naman. Sagot ko ng mabilis. Parang pumapayat ka kasi. Baka naman hindi ka kumakain ng maayos dyan. Ano ka ba? Ayos lang ako. Habang kausap ko siya, may parte sa akin na lumulubog. Dahil sa bawat tanong niya, may sagot akong hindi ko masabi. Sa bawat ngiti niya, may bigat na bumababa sa dibdib ko. Pagkatapos ng tawag, umupo ako sa gilid ng kama. Doon ko naramdaman ang biglang pagod. Hindi pisikal, kundi yung pagod na galing sa pagtatago. Kinahapunan nagpunta ulit ang biyanan ko kina Madam Lotlot. Hindi na niya ako niyaya. Maglalaro lang daw ulit sila. Pero maya-maya, si Louie ay dumating. Hindi ko agad nabuksan ang pintuan dahil tumingin muna ako sa bintana. Nang makita kong walang tao, binuksan ko na ang pinto. Pagpasok niya, dumiretso siya agad sa akin. Humalik sa labi ko na tila sabik. Hindi ka dapat nandito. Sabi ko sa mababang tono. Alam ko, pero sandali lang naman eh. Busy-busy naman sila doon. Sagot niya. Pero after nun, hindi na rin naman ako nakatiis. Tinugon ko ang kanyang halik at ilang minuto rin kaming nagtampisaw na dalawa. Sinulit ang maiksing oras habang walang ibang tao. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, may pumasok na takot. Takot na baka may makakita, na baka may makarinig sa amin, na baka may biglang dumating. At ang takot na yun ay para bang dininig. Dahil paglipas pa ng ilang minuto, may narinig akong boses sa labas. Isang tawag na pamilyar na pamilyar. Jonah, katok niya. Boses ng biyanan ko. Nalamig ang katawan ko noon. Mabilis kaming naghiwalay ni Louie at naganap siya ng mapagtataguan. Sandali lang po, sagot ko, napilit kinakalmang sarili. May nakalimutan lang ako, Jonah. Sabi niya mula sa labas. Babalik din ako kina Lotlot. Huminga ako ng malalim. Binuksan ang pinto at ngumiti. Ayos lang po. Mag-ingat po kayo ha? Sabi ko nung papaalis na siya. Nang tuluyan na siyang makaalis, tsaka lang bumigay ang tuhod ko. Naapaupo talaga ako nun sa silya. Nanginginig. Si Louie ay nakatayong na sa harapan ko. Kinagabihan, hindi na ako makatulog. Paulit-ulit sa isip ko ang boses ng biyanan ko sa labas ng pinto. Kung hindi ko nilak ang pinto, malamang sa malamang huli na kaming dalawa ni Louie. Kinabukasan, may message ulit si Louie sa akin. May darating na bisita si Madam Lotlot bukas. Busy ang bahay. Hindi ko alam kung babala ba yun o paanyaya. Sige. Isang salita lang pero sapat na. Doon, alam kong mas lumalalim ang hukay habang mas pinipili naming manatili. Mas tumitindi nga ang thrill habang mas lalong lumalapit naman ang panganib. At sa bawat pagkakataong nakakalusot kaming dalawa, mas nagiging kampante pero mas nagiging delikado. Hindi ko alam, Miss Love, kung hanggang kailan. Hindi ko alam kung hanggang saan hahantong. Ang alam ko lang, sa puntong yun, hindi na kami basta nagtatago. Naglalaro na kami sa gilid ng bangin at kahit alam naming delikado ang babagsakan, patuloy pa rin namin yung ginagawa. Sa paglipas ng mga buwan,
Nagpatuloy po ang relasyon namin ni Louie. Walang nakakaalam dahil sobrang ingat kami. Hindi na yun tulad nung una na puro kaba at pag-aalinlangan. Naging pamilyar na ang lahat. Ang oras, ang lugar. Parang may sarili na kaming mundo na umiiral sa pagitan ng mga tungkulin ko bilang asawa at manugang. Hindi ko to pinagmamalaki. Pero yun ang totoo. Habang tumatagal, para bang mas naging madali na lamang ang magkunwari. Hindi kami lantaran. Hindi rin kami palaging magkasama. Pero sapat na ang mga sandaling ninanakaw namin para manatili ang ugnayan naming dalawa. Isang tinginan lamang sa hardin. Isang maikling usapan sa may chat. Isang mensaheng, nandyan ka ba? Walang pangako. Wala kaming plano pero malinaw na may relasyon kaming dalawa. At doon ako nagkamali. Dahil sa sobrang kampante kong ako lang, hindi ko napansin ang ibang mga senyales. Hanggang dumating ang isang hapon na magpapabago sa lahat at magpapamulat sa kagagahang ginagawa ko. Maaga kong dumating kina Madam Lotlot. May pinabibigay kasi ang biyanan ko. Sobrang tahimik noon ng bahay. Ibang-iba sa karaniwang ingay kapag nagmamadyong sila. Ngunit habang papalapit ako, unti-unti kong naririnig ang isang kakaibang ingay. Huminto ako sa may pinto noon. Hindi ko sinasadyang makinig, pero malinaw ang narinig ko. Boses ni Louie yun at boses ni Madam Lotlot. Napakunot ang noo ko. Dahan-dahan. Tumingin ako. Sumilip. At doon ko nakita ang eksenang hindi ko inakalang makikita ko. Si Louie ay nakatayo sa tabi ni Madam Lotlot. Ang kamay niya ay nasa bewang ng byuda. Ang mukha niya nakayoko at may binubulong at humahalik. Si Madam Lotlot nakangiti at tila kilig na kilig. Hindi ngiti ng amo. Hindi ngiting may edad. Ngiti ng isang babaeng in love. Parang may humigpit sa dibdib ko noon. Hindi dahil sa selos, kundi dahil sa biglaang pagguho ng lahat ng inakala kong totoo. Hindi na ako pumasok. Hindi na rin ako nagsalita pa. Umalis na lamang ako ng tahimik. Bit-bit ang pakiramdam na parang ako ang napasok sa eksenang hindi para sa akin. Kinagabihan, hinarap ko si Louie. Hindi ako nag-iskandalo. Diretso ko siyang kinausap. Matagal na ba kayo? Tanong ko. Nagulat pa siya. Matagal na ano? Tanong niya. Ano bang sinasabi mo? Alam ko na. Nakita ko kayo ni Madam Lotlot kanina. Hindi siya umiwas. Hindi na rin siya nag-deny pa. Matagal na. Bago pa maging tayo. Bago pa tayo magkaroon ng relasyong dalawa. Sagot niya. At ngayon? Tanong ko na kinakalmang sarili. Hindi naman natigil yung relasyon namin ni Lotlot eh. Walang palusot na sabi niya. Doon ako biglang natahimik. Hindi dahil wala akong sasabihin, kundi dahil malinaw na ang lahat. Ang mga oras na sinasabi niyang ako lang. Ang mga sandaling sinasabi niyang espesyal ako. Hindi pala totoo. O baka naman totoo nga. Pero hindi lang ako ang sinasabihan niya. So bakit hindi mo sinabi? Tanong ko. Hindi ka naman nagtatanong. Sagot niya. Simple, diretso, pero masakit. Hindi ako umiyak. Hindi ako nagmakaawa sa kanya. Ang naramdaman ko noon ay isang kahihiyan sa sarili ko. Dahil naniwala akong gusto niya ako. Na may saysay ang lihim namin. Na may lugar ako sa buhay niya. Sa puso niya. Pero wala pala. Kung ganun, tapos na tayong dalawa. Hanggang dito na lang. Babalik na ako sa asawa ko. Tumango siya. Walang pagtutol. Na hindi niya ako hinabol. Para bang alam niyang darating ang sandaling yon. At doon ko na-realize na ginamit niya lang din ako.
Mula noon, hindi na kami nag-usap na dalawa. Kapag nagkakasalubong kami, parang hindi kami magkakilala. Nagpatuloy lang si Louie sa pagtatrabaho doon kay Madam Lotlot. Mas naging lantaran na nga minsan ang presensya niya kay Madam Lotlot. Madalas silang magkasama at mas malinaw ng ugnayan. Hindi man nila pinagsisigawan, ramdam ko na may pagbabago sa kanilang dalawa. At sa gitna ng lahat ng yon, ako, tahimik lang. Hindi ko sinabi sa binan ko, pinili kong manahimik. Hindi para protektahan si Louie, kundi para protektahan ang natitira sa sarili ko. Ilang buwan pa ang lumipas at umuwi si Raymart. Sa airport, pareho pa rin ang tagbo. Nagyakapan at nagkumustahan. Pero ako iba na. May bigat. May hiya na hindi ko kayang ipaliwanag. Miss na kita, love, sabi niya. Miss rin kita. Sagot ko. At sa pagkakataong yun, totoo yun. Ibang uri ng katotohanan. Katotohanan galing sa pagsisisi. Hindi ako umamin sa kanya. Hindi ko kayang aminin ang kasalanan ko. Makalipas ang mga araw, tinuon ko lahat ng oras ko sa asawa ko. Bumawi ako sa kanya, sa pag-aalaga sa kanya, sa bahay. Kinalimutan ko ang lahat at pinagsisisihan ko ang nagawa kong pagkakamali. Pinangako ko sa sarili kong hinding-hindi ko na yun uulitin pa. Kapag nakikita kami ni Louie, isang paalala ang sumasagi sa isip ko na may mga relasyong hindi mo dapat pinasok. Hindi ako naging panalo. Hindi rin ako naging biktima. Ako ang pumili. Ako rin ang tumanggap ng bunga. Ito ang huli kong pagtatapat. Hindi para humingi ng awas sa inyong lahat. Hindi rin para ipagtanggol ang sarili ko. Kundi para iwan ang kwentong to kung saan ito nararapat. At yun ay sa nakaraan. Dahil may mga kasalanang hindi ka habulin ng tao. Pero habang buhay ka na mga habulin ng konsensya. Sa ngayon po, Miss Love, 5 buwan na akong pregi at nagpaplano kami ni Raymart na magpagawa na ng sarili naming tahanan. Alam kong malaki ang kasalanang nagawa ko sa kanya at alam ko ring dadalhin ko yun habang buhay. Isa lang ang pinagpapasalamat ko dahil hindi kami tuluyang nasira ni Raymart. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng aking pagkakasala. Maraming salamat, Miss Love, sa pag-share ng aking kwento ng buhay dito po sa inyong channel.